Aakyat tayo guys dyan. Pangalan ng pupuntahan natin ay yan, sa kalahatian ng ng Mayon Volcano dyan. Tataas tayo. Ayan na guys yung Mayon, oh. Natatakpan ng mga ulap. Wow, ganda dito, man. Shit. Mayon Volcano. Kagsawa Ruins. Kasama kayo dyan ng guide tsaka photographer. 1 hour na yan, ma'am. Aakyat tayo guys dyan. Ang pangalan ng pupuntahan natin ay yan. So mayroon tayong biyaheng 29 minutes na lang sa kalahatian ng ng Mayon Volcano dyan. Tataas tayo. Ayan na guys yung Mayon, oh. Natatakpan ng mga ulap. Mayroon tayong 2 bars dito. Kailangan na natin magpagasolina kasi medyo paakyat yan nandyan, eh. Sana dito sa dadaanan natin may makita tayong gasolinahan. May premium? Okay. Full tank premium 68 per liter. 251. Mount Masaraga ata yan, eh. Anak ng Mayon. Akala ko nga kanina yan na yun, eh. Oo, yung mga kasali lang sa danger zone. Oo, madaming beses na. Ano lang, abo, buhangin, ganon. Parang sa Golgang saan? Oo, ganon. Okay guys, 251 yung binayad natin sa gasolinahan. So, mayroon na tayong 21 minutes na lang. Wala na tayong aalalahanin sa sa pagpatakbo kasi kanina nagpapatakbo ako. May 2 bar pa ako dito. What if kung wala akong mapagasan? So namumroblema ako kanina. Kaya dahan-dahan lang, alalay lang tayo sa pagpatakbo. So ngayon nakapagpakarga na tayo. Diretsuin na natin to. Okay. Ganda dito. Oh sheesh. Kala ko dyan kami kanina, eh. Yan tinuturo ko. Doon pala sa right side yung kabila. Ayun. Doon lang tayo sa kalahatian ng Mayon Volcano. Hindi na kayang taasin pa yun. Mahirap sa motor yun. Wow. Matagtag nga lang dito. May mga bandang matagtag yung daan. Mayroong espalto na. So in-expect ko puro na to pataas. Ang ganda naman dito. $54 lang tayo, almost full throttle na to. Mga 70% na pihit na yung throttle natin. Medyo mataas ng konti ito, pataas, eh. Okay, dito na straight. Ayan, medyo paikot lang pala ng konti. Ayaw na yung Mayon, nakatago guys. Sayang naman. Di nyo makikita yung bunga niya, hugis cone niya. Wow. Okay yung daan dito. Ayun, oh. Welcome to Tabaco City. Wow, ganda dito, man. Shit. Kung ganito yung mga kalsada papuntang Maynila, oh. Napakasarap bumiyahe. Daming ano dito, ah. Ba't may mga ganito dito? Road. May pinapagawa pala dito. So dito tayo liliko sa unahan. Magto-turn right tayo pagkalagpas dito.
Okay. Nice. Ang galing. Malayo pa lang may mga ganda na. Yun ang kagandahan dyan. Para alerto yung driver. Tingnan mo sa akin. Wala akong kaalam-alam dito. Nakita natin yung ganyan. Naging tayo. Curious. Ano kaya meron, 'di ba? Ay, dito yun Lumagpas tayo. Shit. Dito nga yun. What? Checkpoint. Tingnan natin kung paparahin tayo dito. Sir, masayin po mo, sir. Sa po sir? Sa view deck? View deck. Apa. Bawal na po doon ngayon sir? Kasi nasa alert level 3 ang mayon. Okay. See. Around nasa na siya, 6 km danger zone po. Okay, bawal. Nagbabawal pumunta po doon, sir. Mga ilang days po kayo? Matagal pa. Matagal pa. 2 months na kami dito nag-duty. Okay po. Matagal pa po yan. Okay. Next time na lang, sir. Next time, sige. Salamat. Sayang naman. Sa na tayo? Kagsawa. Lumayo tayo So, diretso tayo ng Kagsawa Ruins. Diretso tayo ng Kagsawa Ruins. Dahil nasa alert level 3 sila. Kaya wala nakatago si Mayon. Sayang naman. Ayun daming may mga buhangin dito, lawak dito. Ayan na yung Mayon Mayon Volcano. Kagsawa Ruins. Welcome to Kagsawa, walang ruins. Dito tayo, kakaliwa tayo. ADB ride. ADB ride. 50% off. May kasama kayong Patingin, ayun yung dating 1 for ma'am, 700 na lang po yan. May kasama kayo dyan ng guide tsaka photographer. 1 hour na yan, ma'am. 1 hour na yan. 2.5 hours itong 3.2. Ay, alin sir ito? Di naabot. Bawal yung green lava, ma'am. Bawal po yan. Kasi ma'am, naka-alert pa yung mayon. Alert. Naka-alert. Isa na maganda sa amin. Kasi pinaka-sulit destination ma'am itong dalawang to. Pinakamalayo siya. Okay, 20 kilometer to Ang kaso nga lang ma'am, hindi pa siya ma'am pwedeng puntahan. Itong Dudyaw, may to? Mayroon na tong bawas? Malapit din po yan. Tapos may barikada po dyan ng mga pulisan. So, dito sa direct. Ito na po ang pinaka-ano ma'am. Kagsawa, ma'am. Kagsawa lang. Kagsawa lang. Opo sir. May long Yan po sir, may long river naman po yan dyan sir. Okay. Solid na yan. Kasama na rin kayo dyan. So, 50% 700, ganun. 1 for, kayong dalawa na yan. Dati 1 for, isa lang po yan. Okay. Yung pangbanyaga. Ngayon sir, bigyan ng 50% off para maabil naman yung mga local tourists. Doon na lang tayo sir sa opisina para diretso na tayo. Tapos yung guide nyo po, papairam nyo lang ng cellphone. Sila na po yung bahalang mag-take ng pictures and videos po sa inyo along the trail. May nakita tayong mga ka-ATV tayo. Tayo sa Kagsawa? Oo, pero tingnan natin kung papayag sila dun sa malayo. Mapasunod na dyan eh. Follow the instructions of your tour guide. Just bear with me some distance, and the engines are running. It will be difficult. Huwag siyang bibiglain, mama. Dahan-dahan lang po. Huwag siya siyang lalaroin para hindi mangalay pa. Stable niya lang. Ganun. Huwag niyang bibiglain na ganun. Then yung pag-side niyan, mama, yun lang ganun. Makan yung brake. Baka kayo mag-i-cheese. Parang motor lang. Parang hindi. Hawak mo niyo yung brake pad. Pero hindi ako nagmumotor. Okay lang kaya? Safe na safe naman kapag ako. Ganda mo yung paa mo. Pwede mo yung babae, pwede mo itaas. Taas lang. So, ito, apakan mo pag mag-brake ka.
bali hanggang dito lang yung trail natin. Okay. Picture taking tayo, then after po nun ma'am, sir, babalik na tayo. Okay. 1, 2. Ito na lang gamitin natin ma'am pang solo. Kasi, Hindi nila ano kasi